So sabi dito, may parking fee na pag 4 wheels, 30. Pag 3 wheels, 20. Pag 2 wheel, 10 pesos. Senior citizen, 20% discount, which is 16 pesos. O mga senior dyan, tapos ang ID. 100 lang. Good morning, kuya. Morning, kuya. Yeah, sana may kapihan na dito, kuya. Saan na? Ay, ang ganda. Meron na home force dito noon, nung hindi pa siya masyadong, nung wala ka pa makitang pintura. Meron na home picture dito sa gitna nito. Akin na, i-recreate ko. Hindi siya magamay.
like and subscribe, and I'll see you again next time.